Hello everyone, welcome to my channel. Nandito tayo ngayon sa labas ng Philadelphia Mills. Yan, umuulan, umaambon. Ay hindi talaga, ay kagabi umuulan pero ngayon mahina na siya. It's so foggy right now. Yan. Yan ang outside of Philadelphia Mills Mall, Philadelphia City, Pennsylvania, USA. Yan. Outside view of Philadelphia Mills. Sa ano to banda sa door 1. Kasi Philadelphia Mills is hanggang door 6. Pero dito lang tayo banda sa door 1. Yan. Kumusta na kayong lahat? Salamat sa panonood. Thank you to my subscriber at sa mga viewers. Thank you po. Yan. 8:45 pa dito ng umaga. Dave and Buster's. Yan. Yan, H&R Block. Kung mag-file ka ng income tax dyan. Mabuti walang music ngayon kasi most of the time pag pumasok ako may music na, ngayon wala pa. Lan Bryant. Six o'clock in the morning, 8:45 in the morning. Yan. Banana Republic o 60% extra. Take an extra 60% off women's clearance. Calvin Klein.
Ito yung Victoria's Secret. Oh. Yan. Pink. Ang dami pang stores doon banda. Dito yung door 1. Marami pang stores doon sa door 2, door 3, door 4, door 5, door 6. May dito oh. Paraffle na sasakyan. Yun oh. Yan. Paraffle. Upo muna tayo. Yan, ang pink. Victoria's Secret. Yan ba, palagi silang may paraffle na sasakyan. Pero, ewan ko ha, parang hindi totoo. Parang lang siya. For show lang siya para makita yung mga information mo. Tapos tawagan ka nila. Tapos bintahan ka ng mga vacation. I don't know, parang ganun. Kunin nila yung number mo at saka tawagan ka, tapos pagkatapos bintahan ka ng vacation papuntang yung sa mga beach, going to Atlantic City or going to Pukuno, going to anywhere. Yan. Paabutin natin ng 10 minutes. Kumusta na kayong lahat? Salamat sa panonood, sa mga subscribers, sa mga viewers. Sa hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo. Thank you, thank you, thank you. Appreciate your time. Yan oh, sale. Ang daming sale ngayon. Ano ba yung English ko? Yan, ito yung Chinese restaurant. Hindi talaga siya restaurant, parang lang siya. Kumpara sa atin, parang karinderya lang siya ba. Yan, yung mga short order. May take out rin sila, mayroon ding dine in. Yan. Okie dokie, see you later.
See you later po. Thank you. Thank you for watching. Thank you. All the best. Thank you so much.